Nakatakdang isailalim sa state of emergency ang buong probinsya ng Cebu dahil sa lumalaking pinsalang dulot ng El Nino. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Mayroon to Cheryl, magdedeklara na nga ng state of calamity ang buong probinsya ng Cebu ngayong hapon. Ayon sa Provincial Disaster Management Office, 46 out of 50 na mga syudad at bayan sa Cebu ang nakapagtala ng pinsala dahil sa El Nino. 33 lungsod at bayan din ang may water shortage na. Tinatayang nasa 176.8 milyong piso ang naitalang pagkalugi sa mga pananim at aqua farms dahil sa matinding dry spell. Kabilang na dito ang pagkasira ng 82.4 milyon pesos ng mga bigas at mais na pananim. May 12,000 mga magkataka na rin ang apektado nito sa buong probinsya. Umabot na din sa 62.8 million pesos ang nasirang mga gulay at ang pagkasira ng mga prutas ay nasa 27.9 million pesos. Una nang inanunsyo ni Governor Gwen Garcia noong Biyernes na magpapalabas din siya ng sariling executive order para dito. Gusto niyang patutukan ang kakulangan sa supply ng tubig sa Metro Cebu. Gusto ni Gob na pataasan ang sinusupply na tubig para sa Metro Cebu Water District galing sa Luyang River sa Carmen bilang isa sa natitirang surface water sources ng Water District. Sa isla naman ng Malapascua, Cheryl, padadalhanan ng Cebu LGU ng generator sets ang bayan ng Daanbantayan dahil sa ilang buwan na itong may rotational brownout. Humihingi na kasi ng tulong ang mga resorts doon dahil laging walang kuryente. Sa ngayon, may 3 genset ng Power Source Philippines Incorporated ang gumagana sa isla pero hindi ito sapat sa kakulangan ng supply sa lugar. Sikat pa namang diving spot ang Malapascua Island dahil sa mayamang lamang dagat nito gaya ng treasure sharks. Maukani ang balitang dako karong adlaw, Cheryl. Balik tayo. Daghang salamat Dale Israel ng One News Cebu.